welcome back again to my channel. For today's video, gagawa po tayo ng Douglas haul. So, ayan. Gagawa po tayo ng Douglas haul. So, ayan nga. Pumunta ako ng Reutlingen, tapos pumunta ako sa Asia Store, tapos sabi ko medyo maaga pa. So, sabi ko maglakad-lakad muna ako. Tapos naisip ko, may kailangan ako sa sarili ko. Sa mukha ko pala. May kailangan ako sa mukha ko. Kaya, napadaan ako sa Douglas. So, ayan, gagawa tayo ng haul. So, first time ko itong gagawin or second time. Kasi meron akong ginawa ng Disneyland haul. So, ito is Douglas haul. So, alam nyo guys, mahilig ako sa mga makeup. Pero, hindi ako marunong mag-makeup sa sarili ko. Hindi ko alam kung ano yung mga palet ba yung palet? Hindi ko alam yon kung ano yon, mga lip tint, mga cheek tint, mga patawag nito, mga kung ano naman mga bagong tawag, hindi ako marunong. LOL! Pero ako mahilig ako sa makeup. Hindi ko naman din okay lang sa akin kahit may presyo, basta magustuhan ko yung brand at nagkakahalaga siya lahat ng 88 plus euro. Kaya papakita ko sa inyo guys kung ano yung aking mga pinamili. So, number 1 ay meron akong biniling brand sa Benefit. Ano bang presyo nito? Andito pa yung wait. Pangalan niya, hindi ko mapano yung pangalan. Boy, concealer siya. Tapos, tinanong ko naman yung sales lady doon kung ano yung kung ano yung babagay sa kulay ko. So, yun ang sinabi niya. So, yan ang pinigay niya sa akin. Ngayon, nakalagay hydrating concealer siya. Ganyan yan, di ba? Ganyan. LOL! Para mas maging mas parang. So, ayan siya. Nakalagay dito, Hide and Hydrate. This hardworking Hydra Smoothing Concealer with Vitamin E and Apple Seed Extract hides dark circles. So, ayan. Maganda siguro siya. Nakalagay pa dito, visibly smooths, galing ko mag-English, visibly smooths fine lines and keeps skin hydrated for 6 hours. So, yun, ano pa kaya to? So, ayan, kilala nyo ba to guys? Alam nyo ba to? Sa Benefit din siya. Benny Tint naman siya. Kalagay rose tinted lip and cheek stain. Ay, bubuksan pa pala natin to, no? Ipapakita ko sa inyo. Pero naka-makeup kasi ako kaya hindi ko pa siya magagamit. So, bubuksan natin. Pakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya. So, ayan siya. Ayan siya. Buksan natin. Ayan o. Ano ba itong parang gel? Bango siya. Ano ba itong parang gel? Natutunaw ba ito? LOL! Ayan. Wala lang. Gusto ko lang din. Kabihira lang din ako lumabas. So, ito siya. Para siyang ano tawag nito? Pang cutics. Para siyang pang cutics. Ano siya? Ano lang, Ayan. Kunti lang ang ipapahin sa lips.
So, ayan guys. Pang eyeshadow. So, Suweba brand. Tapos, tingnan natin. Nasa ano siya? Nasa 21 euro 99. 21 euro 99. So, ito pala guys, 32 euro 99. LOL! Ito namang concealer. Ito namang concealer, 23 euro 99. Tapos, ito naman, nasa 21 euro 99. So, buksan natin to guys. Buksan natin para makita nyo kung ano yung mga paano ba to? Kinakain niya ito eh. Sirain ko na lang ba to? Ayan. Lumipad. So, ayan siya guys. Wow! Ano ba yun? Ganyan. Ganda niya. So, meron siyang ano ba mga kulay nun? Ayan. For sure, bagay sa akin yung kulay niya. Diba? Ganda. Ganda rin naman ang kulay siya. Okay. Tapos, bumili rin ako nito. Naka-sale kasi siya. 10 euro. Dati siyang 14 euro 99. Ngayon 9 euro 99. Paano ba ito yung gawin? Paano ba ito? LOL! Ay, gagawin. Ang ano niya, ang smooth niya. Ang smooth niya. Ang pino. Ayan, matatanggal yung mga pawis-pawis kasi mukha. Ang ano niya, oh. Ganda niya. Ang pino niya. LOL! So, ayan lang guys yung ating Douglas haul. So, ayan, nag-goldas na naman ako ng pera. Thank you ulit sa panonood sa aking mga videos. Salamat guys. Thank you po again. I'll see you again on my next vlog. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye!